Live from the studios of Leader News Philippines, Errol Dakame of Kamaong Acero starts now! Unahin na po natin ang mga mainit na issue sa araw pong ito. Duterte nilagda na ang mental health law. Mararanasan ang pinakamaigsing gabi, mahabang araw ngayong Huwebes sa bansa. Mag-inang dinukot ng Abu Sayyaf sa Sulu na iligtas po ng militar. Awol na pulis na nasa drug list ni Duterte arestado sa Bulacan. Mga bagong armas ng Philippine National Police na nagkakahalaga po ng mahigit 21 billion pesos binida. Usapin sa mga tambay, dapat local police na ang bahala ayon kay Senator Lacson. At draft ng Federal Constitution isusumiti na sa Palasyo Malacanang. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako na po ito si Errol Dakame. Welcome po sa tigasing palatuntunang Kamaong Acero. Dito po sa Leader News Philippines, tayo po ay napapanood na ng pagkalinaw-linaw as in HD quality from the Philippines to the whole world. Magandang gabi po sa mga nasa Metro Manila at sa lahat pong mga nasa iba't ibang cities sa buong kapuluan. At siyempre, special mention sa mga OFW na lagi pong sumusubaybay sa ating programa. Thank you guys. Bueno, muli po naming iniimbitahan kayo na i-like po ninyo ang ating FB page na Leader News Philippines at mag-comment po kayo, mag-share kayo ng anumang impormasyon na nais nyo pong ibabatid sa ating mga viewers. Yan man ay pabor o kontra sa ating tinatalakay na subject matter, it doesn't matter. That's welcome to us. Or you wanted to say something or tell us something about anything, we're open for that. At i-share po ninyo ang ating page sa lahat po mga best friends po ninyo para mas marami pong nakakalam sa mga totoong nangyayari sa ating bansa. I hope you're just okay today. Samantalang ang inyo pong lingkod ay kinailangang, sabi ng doktor, ay magpahinga ng mahaba-haba. Uminom ng maraming likido as in juices at prutas daw dahil malapit na raw akong matrangkaso. Ay nako, trangkaso, layuan mo ako. Huwebes po ngayon, 21 of the month of June 2018. Ang ating mga contact number sa studio ay 0927-494-2175 at 0949 736-5000 sa mga smart subscribers. Kasama po natin ang buong pwersa ng Leader News Philippines News and Current Affairs team. At sa control, co-pilots po natin sa gabi pong ito. At usual, everyday sa ating pagtatanghal, Engineer Oliver Licop and Theo Villamil. Bilang pangbungad na balita sa atin, unahin natin ang report ni Boyet Guillermo. Isang kakaibang kubo daw pinasinayaan ng PNP sa lungsod ng Pasay. Interesado kong malaman kung anong kubong yan, ano? Dahil sa mga nagdaang panahon, naging kontrobersyal ang salitang kubo pagdating sa Bilibid Prison, sa NBP, sa New Bilibid Prison. Naalala po ninyo yung mga kubol-kubol, mga kubo-kubo na inilaan pala doon sa mga may perang nakakulong. Mostly mga drug lords. Alamin natin dito sa report ni paring Boyet G kung ano yung kubong yan dyan sa Pasay City na pinasinayaan daw. Hello kay Gab Ferreras, maulang gabi, Sir Errol. Thank you, Gab, for watching our show. At sa mga maaga pong nakasilip sa ating palatuntunan, thank you. Kung may nice po kayong batiin, that's welcome to our program. By the way, mamaya may pag-uusapan po tayong insidente ng pagkamatay ng isang tambay daw na
hinuli at ikinulong po sa Quezon City Police District. Diyos ko po, bakit kaya nagkaganon? Hinuli lang dahil tambay lang sa labas. Tapos inuwi sa pamilya, bangkay na. May sasaguting mabigat-bigat ang Quezon City Police District sa bagay pong yan. Mamaya pag-usapan po natin yan. Samantala, ready na ang report ni Paring Boyet G mula po sa Southern Metro Manila. Isang kakaibang kubo daw pinasanayaan sa Pasay City. Paring Boyet, magandang gabi sa iyo. Go ahead please. Magandang gabi din, Errol. Pinasinayaan, Errol, at inilunsad ang proyektong kubo ng pagbabago Recovery and Wellness Center sa Pasay City Police para sa mga drug defendant na sumuko. Ang kubo ng pagbabago ay layunin na maging lugar ng rehabilitasyon ng mga dating drug defendant na sumuko sa mga otoridad kung saan dito ay gaganapin ang iba't ibang programa para sa rehabilitasyon ng mga surrenderies. Inangunahan ni Senior Superintendent Noel Flores, hepe ng Pasay City Police, ang seremonya at dinaluhan din ni Pasay City Congresswoman Amy Calixto at si Gloria Agujar, Director ng Department of Interior and Local Government ng lungsod. Ayon kay Senior Superintendent Flores, ang mga drug dependent na sumuko ay bibigyan ng iba't ibang kaalaman ukol sa panghahanap buhay, pagninegosyo at iba pang bagay na makakatulong sa kanila upang muling bumalik sa lipunan at magbagong buhay. Ang mga nakalaang mga kumpanya na nakaantabay sa kanila para makapagtrabaho, kabilang na ang alok ni Congresswoman Calixto na magbibigay ng puhunan sa nais na pumasok sa pagninegosyo kung saan kabilang ang mga kursong welder, electrical, baking at iba pang pangkabuhayan at ang ayudang bibigyan sila ng start kit sa kursong kanilang matatapos bilang technology. Sa unang batch, ang 26 na sumuko ang unang makikinabang sa proyektong kubo ng pagbabago na aalayan ng Pasay City Police. Sinabi pa ni Flores, 1 buwan magsasanay ang mga sumukong drug dependent at 8 oras kada araw sila na mananatili sa nasabing kubong pagbabago. Kabilang din sa mga dumalo sa inulunsad na proyekto, ang mga kinatawan ng Advisory Council, NGOs, mga matataas na opisyal ng Southern Police District at mga negosyante na sumuporta sa pagbuo ng proyekto. Live mula sa Southern Metro, Boyet Guillermo, Leader News, Philippines. Thank you, Paring Boyet. Live po mula sa Pasay City sa Southern Metro Manila area. Maraming salamat sa iyong report na yan. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Tila mas maganda ang approach ngayon ng PNP sa mga drug surrenderies. Hindi po tulad ng dati na kapag ka ikaw ay sinasabing sangkot sa drugs ay mababalitaan na lang natin na malamig ng bangkay kinaumagahan. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ayan, medyo nag-iiba at mas maganda na ang approach ng mga otoridad sa pagresolba sa problema po natin sa droga sa bansa. Hello kay Neneng Saul Patani. Malamig at maulan na gabi po, sir. Yan. Neneng Saul Patani from Batangas Province. Si Pati Madestriza. Ayan. Anong sabi ni Pati Madestriza sa Gentarat? Watching from Jeddah, MRRD and ECCOFW KSA. Yan. Tongue twister yung kanyang pangalan, Pati Madestriza. Ayan. Thank you to our friends there in the Kingdom of Saudi Arabia for watching our show. Feel free to send us your message sa ating FB page, ang Leader News Philippines FB page, at ilike nyo din po at isubscribe ang ating YouTube channel na Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alright, 25 minutes na po makalipas ang alas 8 ng gabi. Anong masarap na dinner pagka ganitong maulan, malamig? Kumusta ang mga tatay ng tahanan na naghanap buhay sa maghapon? Are they home now?
o di kaya ay na-stranded pa rin sa traffico. Sa traffic na until now ay hindi pa rin po marisoresolba ng mga pinagkatiwalaan po ng Pangulong Duterte. Magandang gabi, Idol. Rolly Diola. Yan, from Manila. And hello from Long Ridge, Philippines, Baguio branch. Ayan, mamaya ipakikita natin muli yung ating pinagmamalaking PICAP na napakalaking tulong po sa kalusugan ng mga may dinaramdam sa katawan, especially ang hyperacidity na nagbibigay po ng sari-saring karamdaman sa tao. I'm watching and sa lahat po ng mga nanonood sa LNP, good evening. Bong David from Netherlands. Mamaya yung report ni partner Bong David, ipapakita natin. Ready na ba yung report ni paring Bong David? I-ready natin mga kaibigan, live from the Netherlands at exactly 26 minutes after 8 in the evening. Tunguhan po natin ang Europa, ang ating International News Bureau, si partner Bong David para sa kanyang report. Partner Bong David, magandang gabi sa iyo. Go ahead please. Philippine Ambassador Jaime Victor Lida pinarangalan ng mga OFW sa magandang serbisyo nito sa mga Pinoy sa Netherlands. Kasabay ng pagdiriwang ng Araw ng Kalayaan 2018 na ginanap sa Southern Park, The Hague, Netherlands, iginawad ng mga grupo ng mga OFW sa nasabing bansa ang pagkilala sa kabutihan at maayos na serbisyo ni Ambassador Jaime Victor Lida noong Hunyo 16, 2018, araw ng Sabado. Mula sa grupo na pinangunahan ng Filmes MCBO Migrante, kasama rin dito ang JIL, ALSE at ganun rin ang Mabikas. Sila ang mga grupo na nanguna sa nasabing pagdiriwang ng taunang Araw ng Kalayaan na ginaganap sa nasabing lugar. Inaabot din kay Ambassador Jaime Victor Lida ang sertipiko ng pagkilala at isang bayong ng pagpapasalamat na sa namang ikanatuwa ng ating buting ambasador ang nasabing parangal na kanya natanggap mula sa ating mga kababayang Pilipino dito sa Netherlands. Si Ambassador Jaime Victor Lida ay isa lamang sa ilang mga ambasador mula sa ibang imbahada na sa mga bansa na maasahan sa kanilang trabaho para paglingkuran ang kapwa Pilipino sa mga bansa kung saan sila naroroon. Kasabay nito, taas nung ipinamalas rin ng mga kababayan nating mga Pilipino ang kanilang talento sa pagsayaw at pagkanta. Rumampa rin sa red carpet ang nagagandang modelo habang suot ang mga kasuotang tradisyonal na gamit ng kulturang Pinoy mula sa iba't ibang rehiyon sa ating bansang Pilipinas. Ang nasabing timpalak ay pinamagatang Gayak Pinoy Filipiniana Fashion Show 2018, ang kauna-unahang fashion show na ginaganap dito sa Den Haag na pinangunahan ng grupong ALSE sa pangunguna ni Ma'am Floresa Almudil. Sa kabila ng nahirapang pumili ang mga hurado, mula sa mga kalahok ay meron talagang angat ang kanilang galing sa pagrampa at ganda ng kasuotan. Nakatanggap naman ng gantimpala ang mga napili at nanalo sa nasabing timpalak. Samantala, nag-enjoy naman ang mga bisita at mga dumalo sa nasabing Araw ng Kalayaan. Bukod sa magagandang palabas at naghanda rin ang mga komite ng nasabing programa ng libreng pagkain at ibang uri ng lutong Pinoy ang kanilang natikman. Dinaluan ito ng maraming Pilipino ang nasabing pagdiriwang ng Araw ng Kalayaan na nagmula rin sa iba't ibang lugar dito sa The Netherlands. Para sa Kamao Azero ng Leader News Philippines, ito si Bong David mula rito sa International News Bureau, nag-uulat. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, partner Bong, live from The Hague, Netherlands. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ayan, yung ating International News Bureau ng Leader News sa The Netherlands. Yung atin pong ibang mga kaibigan pong OFW na may dugong tagapagbalita, you're still open to join us. Just let us know kung nais nyo pong kilalanin natin ang inyong lugar at makapag-participate po kayo sa mga pagbabalita papunta rito sa Pilipinas so that our fellow Filipinos will know what's going on there, especially about the welfare and updates
about the conditions and good things about Filipinos staying in various countries all over the world. Mga kaibigan, 30 minutes na po makalipas ang alas 8 ng gabi. Napakabilis naman ang oras. Good evening kay Pastor Ram Gamboa, ang main anchor po ng Bible Cafe na katatapos lamang ho. Ang programang pinagmamalaki natin na kapupulutan niyo po ng mga spiritual knowledge and wisdom na hindi niyo po mapapanood sa ibang Bible program na available sa ibang platform. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ayan, sige. So, magpatuloy tayo sa ating programa. Si Ralph King Publico, nanonood din sa atin. King, good evening sa iyo. At sa iba pang mga viewers natin, pakilike po ninyo ang Leader News Philippines FB page at mag-comment kayo. Sali po kayo sa ating talastasan. Ang ating main topic this evening, dapat na nga bang payagan o hindi ang tinatawag po nilang same-sex marriage? Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ano daw? Ano daw? Dapat na nga bang payagan o hindi ang tinatawag po nilang same-sex marriage sa Pilipinas? Magandang gabi pong muli sa inyong lahat. Ito po ang programang Kamaong Asero. Medyo nilagyan natin ng ibang twist ang ating programa para kayo po ay sumali sa ating huntahan gabi-gabi. So every night, we're gonna have a survey question that is very, very relevant at pinag-uusapan po sa ating bansa. Remember, ibinalita natin kahapon na isang batikang abogado ang humarap sa Supreme Court at ipinaglalaban niya na payagan na raw sa Pilipinas ang pag-aasawa ng lalaki sa lalaki at babae sa babae. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Kayo pong mga nanonood sa akin sa mga oras pong ito, how do you... Nakaka-relate ba kayo? What is your opinion about that? Wala lang. Hindi pwedeng wala lang. For sure, may sarili kayong opinion patungkol po dyan, di ba? Ano po ang inyong opinion? Ano po ang inyong damdamin patungkol po sa ating itinatanong na subject matter? Dapat bang payagan ang same-sex marriage sa bansa natin? Lalo't ang Pilipinas po ay itinuturing na nag-iisang Kristiyanong bansa sa buong Asya. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. I'm sure si Pastor Ram ay has something to say about that based on the Bible. Ano? I'm very, very sure about that because ang mga nangyayari po sa ating lipunan, may mga kahalintulad na pong nangyari in the past. Biblically, marami na pong kahalintulad na mga nangyayari biblically. So, dangan nga lamang ang mga tao po ay hindi masyadong mapagsaliksik. Especially, yung mga nakasulat po sa Bible. Marami pong nakasulat yan na isinasa walang bahala po ng tao. Okay. So, dun po sa mga nais sumali sa atin, simply comment directly dyan sa ating FB page ng Leader News Philippines. At yan man ay pabor, kontra, or whatever, babasahin po natin yan sigurado sa ating pagtatanghal. Salamat, partner Errol, at magaling na ang engineer natin, Oliver Licob. Isa lang naman ang sakit madalas namin ni partner Oliver. Sakit sa bulsa. Pero hamot yung gamot po sa sakit sa bulsa ay darating din po yan sa tamang panahon. No? Lalo't marami na pong nanonood sa ating platform, ang Leader News Philippines. Kami po'y natutuwa na unti-unti marami pong nagkaka-interest na sumama po sa ating maging kagapay po natin sa ating paglilingkod gabi-gabi, araw-araw. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alright, sa ating palatuntunan tonight, isang reklamo ang pakikinggan natin.
reklamo ng isang kababayan nating ubod ng buong-buo ang kanyang tiwala sa Mitsubishi Motors na maipagawa ang kanyang sasakyan. With all her trust and without any question about the payments, ang naging kapalit po ay kahindik-hindik na muntik na siyang mapatay. Muntik na siyang mamatay. Ano po itong sinasabi natin? So, yung ating complainant from Bataan area ay marapat na makausap natin live sa ating palatuntunan para siya mismo ang magkwento as to what happened at ano itong binabanggit nating complaint niya, reklamo niya laban po sa Mitsubishi Motors Pampanga na humawak ng kanyang sasakyan, pinagkatiwalaan niya pero ang ibinilik po sa kanya ay palpak na serbisyo. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alright, sa punto pong 8:36 in the evening, nasa linya po natin si Miss Ivy Puso, ang ating complainant mula sa Bataan Province. Ivy Puso, Madam, magandang gabi po sa inyo. Si Errol Dacame po ito sa Kamaong Asero program sa Leader News Philippines. Tayo po ay live worldwide at napapanood po tayo ng mga tao sa buong mundo, Madam. Hello po, good evening po. Good evening. Apo, pakikwento nyo nga po sa ating mga viewers, ano po itong naging problema po ninyo sa Mitsubishi Motors, Pampanga? Opo, kukwento ko na po. Go ahead, ma'am. Sige. Kasi po pumunta po ako sa sa Mitsubishi. Nasira po kasi yung aircon ng kotse ko. Ano po itong kotse nyo, madam? Bali yung kotse ko po Mitsubishi Strada. Okay. Ano po siya, ang problema niya po, malamig po yung aircon. Pero yung pag natatraffic po kami, nawawala po yung lamig niya. So dinala ko po siya sa Mitsubishi San Fernando. Tapos pagdating ko po doon, sinabi ko po yung problema ko. Okay. Tapos sabi po nila gagawin. Tapos nag-offer po sila ng kung ano-ano. Total maintenance daw po. Tapos sa akin naman po, in good faith naman po ako sa kanila. Pumayag po ako. So nagawa po yung natapos po, tinawagan na po nila ako. Ang bill ko po is 37,000. Yung inalok sa yung total maintenance, ang singil sa iyo ay 37,000 at tumataginting. Yes po, kasama daw po yung pag-ayos ng aircon. Pag-ayos ng aircon. Sinabi po ba sa inyo kung anong na-diagnose nilang problema sa aircon muna ninyo, madam? Wala daw pong sira yung aircon ko, bali nilinis lang daw po nila. Nilinis lang daw nila pero ang kapalit ay 37,000. Kasama po yung total maintenance po. Sinabi po ba kung ano yung total maintenance na pinabayaran po sa inyo, Madam Ivy? Yes po, nakalagay naman po, itemize naman po siya kung ano yung ginawa po nila. Nakasulat sa job order na ginawa nila at pinapirmahan sa iyo? Yung job order po, meron po sa kanila. Opo, napirmahan ko po yun, pero wala po akong kopya. Okay, so nung pirmahan mo, as if tinanggap mo yung inaalok nilang serbisyo? Yes po, in good faith po, tinanggap ko po. In good faith? Opo, okay. Opo. So, tapos, nung binalikan ko na, nung pagbalik ko po, sabi nila sa akin gawa na. Tapos, after ko po magbayad, hindi pa po ako nakakalayo, naramdaman ko na po yung same problem ng aircon ko. Madaling sabi, hindi nagawa. Hindi po. Yung problema ko po sa aircon, hindi po nagawa. Yun pa rin? Opo, yun pa din. So, binalik ko po ulit. Saka before po pala akong bumalik, yung pong hulihan ng sasakyan ko, yung hindi po nila nabalik na maayos yung sa gulong. So, muntik na po kung magkaroon ng aksidente, gumewang-gewang po kami sa kalsada. Ganon? Tapos, tapos
tumatawag po ako sa kanila para i-rescue ako kasi nasa gitna po kami ng kalsada. Ang tumulong na lang po sa amin, yung Bataan MBDA po. Pinuntahan po kami ng MBDA, nadaanan kami sa kalsada na at sumingi po ako ng report na ang dahilan po ng pagkaka-stack namin sa kalsada, yun nga po yung 6 na pamilya ng gulong namin, hindi nakasarado. So nalaglag na po yung iba. Hindi siya nalak ng masyado, therefore, nung tumakbo ka na, nagkalaglagan yung ibang tornilyo. Nalaglagan po yung mga tornilyo. Yes, At may po. peligro sanang matatanggal yung gulong. Yes po, ano na po, gumigewang-gewang na po. So Halos malapit na tanggal po siyang matanggal talaga. Opo, halos natanggal na. Oo, okay. Yes po. Okay, so Nireklamo ko rin po sa kanila yun. ano po sabi nila? Tinatawag po yung gumawa ng gulong. Usap-usap po sila doon. Tapos, hindi naman po nila inamin totally na may negligence sila. Pero, nagsabi po sila ng pasensya na kung sa nangyari. Ganun lang. Opo. Okay, so ibinalik mo yung sasakyan. Ano po ang sabi ulit nila? Sabi po nila, gagawin daw po ulit. Okay? Tapos, ginagawa ko po ulit in good faith. Hindi ko po ulit yung sasakyan ko. Opo. After ilang days po, tinawagan po uli nila ako. Sabi po nila, Gawa na. Gawa na po. Opo. So may bill na naman po akong almost 10,000. So, from 37,000, dinagdagan pa ng 10,000 so 47,000 na, madam. Is that right? Yes po. Yes po. Okay, so Tapos, opo. Yun po. Tapos, nung kinuha ko na po yung sasakyan ko, ginamit ko na naman po. Same problem po, hindi po nagawa yung problema ko. yung sa aircon. Yes, sa aircon pa rin po namamatay. Malamig na malamig po siya. At the Pero start, after a while na ginagamit mo, pag-start mo for a few minutes upon starting it, malamig siya. nagtatakbo po ako, malamig po siya. Tapos nawawala. Tapos nawawala na naman po yung lamig. Therefore- Lalo po pag... Opo. Opo. Nawawala ang lamig, therefore, hindi Hindi nagawa. po nagawa. Hindi yes nagawa. po, hindi po nagawa. Okay, so Tapos, yun po. Bumalik na naman po ako, panlimang balik ko na po. Tapos, yung pagbalik ko po, sinabi ko na po sa kanila na hindi naman nila nagawa yung aircon. Naglagay po, yung binayad ko pong 10,000, naglagay daw po sila ng parang fan. Tapos, ayun po sabi ko, hindi na ako naniniwala sa inyo. Kasi po, ang sinasabi na naman nila, meron na naman silang gagawin. Magbabayad daw po ako ng, ito po yung sinulat nila sa akin, compressor and clutch assembly something to. Magbabayad na naman daw po ako ng 43,225. halatadong niloloko ka na dyan na Miss Ivy. So, ano po ang napagtapusan nyo nung huling punta nyo po sa Mitsubishi, San Fernando? Ayun po, nagalit na po ako. Sabi ko, ayoko nang hawakan niyo yung sasakyan ko. Sabi ko, hindi ako mayaman para magbayad na naman ng 43,000. Opo, so... Ngayon, yung sabi ko, yung nilagay nyo last time na 10,000, na worth 10,000 last bill ko, kunin nyo na po, tanggalin nyo na, ibalik nyo na po yung pera ko. Ayoko nang bumalik dito sa Mitsubishi. At sa buong buhay ko, hindi na ako babalik dito. Ayoko na. Ano po sagot nila? Sabi po nila, i-apply daw po, ipaprocess daw po, maghintay daw po ako ng 2 weeks. Tapos, babalik daw nila. Pero gusto nilang tanggalin yung nilagay nila. Sabi ko, sabi nila 2 weeks. So sabi ko, bago nyo tanggalin, ibalik nyo muna yung pera ko. Sabi ko, sige, after 2 weeks, pakabalik nyo ng pera ko. Tanggalin nyo na itong mga inano nyo, nilagay nyo. Yung sasakyan po, nasaan na Ma'am Ivy? Nasa akin po. Okay, so until now, kailan po ba yung nag-uusap kayo na 2 weeks ibabalik yung pera? Kailan po yan? Ano po, mga May 16 po yun eh. May 16. Opo. June Tapos, 21 na ngayon. Hindi na po sila tumawag sa akin. Tapos kanina po, nag-follow up po ako. Opo. Anong sabi po nila? Tapos sabi po nila, hindi na daw maibabalik kasi ginamit ko na daw po yung
yung ginamit ko na daw po yung pan na nilagay nila, baka hindi na daw po mabalik. Alam mo, katarantaduhan yung reason nilang yan na naglalagay sila ng gadget na hindi naman nakakasolve ng problemang nilapit mo. So, Opo. anong katapusan po ninyo nung huli kayong mag-usap, Madam Ivy? Sabi ko po, ayoko na silang makausap. Ang gusto ko na pong makausap yung taong nakakatulong sa akin. Kasi ayoko na po magpabalik-balik sa kanila. Mas gusto ko po, kunin na po nila tong nila, pero ibalik na po nila yung pera ko kaliwaan na lang. Dahil ang tagal-tagal ko na po naghihintay. Opo, naintindihan kita kasi you're from Bataan at yung pinagkatiwalaan Yes, mong shop ay San Fernando, Pampanga. I understand Opo, layo-layo po. Malayo, magastos para bumiyahe ka ng bumiyahe. At ang mabigat, Opo. hindi naman nila nagagawa ang kanilang pinapangakong trabaho. So, yan Opo, ay ngayon po sira pa din. yan ay palpak na serbisyo na dapat ay papanagutan nila. At Opo. kung nakikinig man ang Mitsubishi, nanonood ang Mitsubishi Motors Philippines sa San Fernando branch, naririnig nyo naman ang problema ni Miss Ivy. Wala kayong ibang dapat gawin kundi isauli immediately ang perang siningil ninyo sa supposedly trabahong dapat nyong gawin na hindi naman nyo nagawa. Ibalik nyo kaagad, otherwise masisira ang pangalan ninyo dyan sa San Fernando, Pampanga. Kung hindi ako nagkakamali, yung Mitsubishi Motors dyan, kung hindi ako nagkakamali baka kumpanya yan, isa yan sa maraming kumpanya ng Laos Group, sapagkat dyan sa Pampanga dominated yan ng Laos Group of Companies ang dealership ng mga sasakyan na Ma'am Ivy. So, ulitin natin ang gusto mong mangyari, Ma'am Ivy. Isauli, tama ba? Ikaw ang magsabi. Anong gusto mong mangyari? Gusto ko po, ang hinihingi ko lang po, yung uling tinabik nila. Kasi yung mga una po, hindi ko naman po naintindihan kung ano yung mga pinagagawa nila. So, yun na lang pong naintindihan ko. Sana po kung ibalik na lang nila yung bayad ko dun sa... Ibalik nila yung perang 47,000 at kung maikinabit sila, kunin nila. Tama po ba yun? Opo. Yung 47,000 po, sabi po nila, yung iba pong party doon, ginamit daw pong panggawa ng brake, panggawa ng mga iba-ibang problema. So, sa akin po, Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Naputol yung ating linya kay Miss Ivy Puso sa Bataan. Good evening kay Sir Samuel Boyet, anti-camera dyan sa Nagoya, Japan. Hi, Sir Sam. How are you? Salamat at may time kang silipin ang ating palatuntunan. Kamaong Asero program ni Errol Dacame. If you have time, sir, one time sali ka rito sa programa natin and let's talk about issues confronting our country. Maraming issues na pwede nating mapag-usapan, especially ang hindi pa rin matigil-tigil na korupsyon sa gobyerno na ipinanggigigil po ng Pangulong Duterte. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Sir Samuel Boyet, anti-camera. Sige, sir. Thank you. From Nagoya, Japan, balikan natin si Ma'am Ivy Puso sa Bataan. Ma'am Ivy, magandang gabi po muli. magandang gabi po. Ulitin nga po natin yung inyong mensahe po sa mga taga Mitsubishi Motors sa San Fernando, Pampanga. Go ahead, ma'am. Opo, sana po wag na po nila akong pahirapan. Ibalik na po nila yung binayad ko. Dahil madali po akong nagbayad, sana po madali din silang magsoli. Ayan, so isuli nila kasi yung serbisyong binayaran mo, hindi naman nila nagawa. And these people should understand na ang pinakamahalaga sa kanilang negosyo ay ang customer. Tulad ninyo, tulad natin. Ako'y customer din ng Mitsubishi Motors, Ma'am Ivy. So I'm very careful in trusting people that will touch my car. At ayokong makaranas ng ganyang naranasan mo. Ma'am Ivy, salamat sa pagtitiwala mo sa ating palatuntunan. Gabing-gabi lamang ngayon, bukas kakausapin namin immediately ang Mitsubishi Motors Pampanga para ipasauli sa kanila yung perang ibinayad mo nang wala nang
kuskus balungos, wala nang ali-alibay kung kailan pa. Nung naningil sila na magbayad ka, nagbayad ka naman kagad. Hindi mo na nga naintindihan kung anong pinaggagawa sa sasakyan mo, kung meron ba talagang ginawa o wala. Basically, yung problema ng aircon, napakadali niyan resolbahin kung talagang magaling na aircon technician ang hahawak. Pero kung ang humawak, baka ang humawak dyan ay tubero, hindi nga magagawa yan. Oh. Opo. So, Ma'am Ivy, sige. We'll do a follow-up tomorrow at babalikan ka namin para mapag-usap namin kayo on-air sabay ng taga Mitsubishi Motors San Fernando, Pampanga, Ma'am Ivy. Opo, maraming salamat po. Maraming salamat, Ma'am Ivy Puso, live mula po sa Bataan Province. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, Sir Errol. In behalf of the family from Bataan, Angie Puso mula sa Cavite. 51 minutes na po makalipas ang alas 8 po ng gabi. Tuloy tayo sa ating palatuntunan. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Okay, balikan natin yung ating itinatanong sa ating mga viewers. Dapat na nga bang payagan ang tinatawag nilang same-sex marriage o hindi sa ating bansa? Sino-sino sa inyo ang may kamag-anak, may kilalang may ganitong relasyon na may kakilala, yung mga personalidad na kilala po ninyo, sino yung mga nagpakasal na sa babae, kapwa babae? Teo, wala kang alam? Si Aiza Sigera, kilala mo? Di ba si Aiza Sigera, alam mo, nung bata yan laging naka-gown. Laging naka-gown. Sabi ni Engineer Oliver Licop, iw daw Laging naka-gown. Ang galing-galing kumanta ni Aiza Sigera. When, sorry, tingnan mo, nabilawakan tuloy ako. When she was still young, ini-expect ko na isang magandang bata paglaki. Ang problema, nung lumaki ay naging T-bird. Naging T-bird. Hindi na siya piling babae. Kung babae sa babae, okay lang? Jesus Mariosep. Kung lalaki sa lalaki, may nakita nga ako parehas balbasarado partner. Yung isa nakaluhod. At nag-alay ng singsing. Mahal na mahal niya raw yung lalaki. Diyos ko po. So, ang kinikwento ko po sa inyo, I think several years ago, Aiza Sigera got married with a woman. At pinag-usapan siya, pero parang, ano ba ito, ang lipunan natin, parang tinanggap na siya, ganon at ganon, nagsama yung dalawa. So, kayo, anong tanggap nyo rito sa ating temang pinag-uusapan natin? Sa bagay, marami naman nagsasabi, Sir Errol, dyan nga sa Congress, Sir, marami ang ganyan. Sa bagay. Pero iba po yung medyo pumipitik lamang po ang daliri kaysa will engage into marriage. Medyo ibang usapan po yun sapagkat dito po sa bansa natin ay wala pang batas na nagpapayag na magpakasal ang babae sa babae at lalaki sa lalaki. Ang kinakasal po sa atin by law and by church ay babae sa lalaki. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Message po kayo. Samantala mga kaibigan, nilagda na po ng Pangulong Duterte ang mental health law na isinulong po ni Senator Riza Ontiveros. Yan. Habang ang sagot ni Bro Bobby Rico Hermoso sa ating tanong na dapat bang payagan na ang same-sex marriage sa bansa ay big no. Si Susan Cerneches naman, Susan Cerneches Muyang, sabi niya hindi dapat.
Sagot naman ni Carlito Turalba, big no. Linda Kuya Carmelotes, hindi po dapat. Ang dami nag-react sa atin. dami nagre-react sa atin. Nasa page ko, sa FB page ko. Carlito Turalba, no. Linda Kuya Carmelotes, hindi po dapat. DJ Atame Serrano Madiraso, negative po, even in the Bible nakasulat yan. Rich Clarence Andaya, tama po kayo dyan. Ayan. Marlita Brocales McDade, yes. May isang nag-yes, partner. Rina Nasol, no. Oo. Angela Baldinaro Consulta, yes. May dalawang nag-yes. Cheryl Lotero Cortesano, no. Rich Clarence Andaya, it's a big no. Sagot naman ni kaibigang Rafi Bianson, di naman mapigilan ang same-sex relationship. Dapat basbasa na ng pare. Sabi na, si Rafi ha? Si Rafi, ikaw ba yan? Sabi na si Rafi, hindi naman mapigilan ang same-sex relationship eh. Basbasa na ng pare, sabi niya. Sid Yupak, hinahanap mo yung mga nandun sa page ko, partner. Nandun sa page ko. Sa mga nasa page ko po ay punta po kayo sa page ng Leader News Philippines. Sid Yupak, big no. Mavs Consulta Consuegra, it's a big no. Romel Madrigal, big no. Paul Liquanan, no. Ang dami nagre-react nandun sa aking personal FB page. Punta po kayo sa FB page ng Leader News Philippines at nang mapanood po ninyo ang ating huntahan. Harold Olaes, good evening. Si Mike Tracer Asilak, hi Mike. Good evening to you, Mike. And Batasan water level 18.006 meter after level already for San Mateo Rizal. Alert level na sa San Mateo Rizal. Ito'y siguro dahil sa patuloy pong pag-ulan sa Metro Manila and sa Bulacan area. Victorio Legson, no, because God has created man and woman. Yun. Victorio Legson. Thank you, Victor. Kayo po, ano pong masasabi ninyo? Dapat na bang payagan ang same-sex marriage o hindi sa Pilipinas? Bakit? Bakit dapat payagan? Bakit hindi dapat payagan? Paliwanag po natin. And you're very much welcome sa ating palatuntunan. Huwag kayong mahiya. Dito po sa atin ay open mic po tayo. Wala po ritong pipigil po sa inyo. Lalo't ang technology po ng online ay hindi masyadong tulad po ng mainstream media ay marami ang pwedeng pumigil. Sa mainstream media may MTRCB, may KBP at kung ano-ano pa. May NTC. Dito po sa online technology natin, napakaswerte natin. We are not yet covered by any regulations except for the cyber law, yung cyber, it's in the tip of my tongue. Cybercrime. Cybercrime law. So, wala naman po tayong gagawing mali dito at masama para sa kapwa. Ang ginagamit po natin ang online technology for a better discussion, for an intellectual discussion. Kaya't natutuwa po kaming nandyan po kayo at sumasali po sa ating palatuntunan. Dapat bang payagan na ang same-sex marriage sa ating bansa o hindi? Ano pong masasabi po ninyo? Ulitin natin yung ating cellphone number, 0927 0927
494-2175 sa mga Globe users. Samantala sa mga smart subscribers naman po ay 0949-736-5000. Teka muna, habang tayo po ay naghuhuntahan sa issue ngayong gabi, nais ko pong i-recommenda po sa inyo na subukan po ninyo itong Pi Cup ng Long Reach Philippines. Ito pong Pi Cup na ito, pag pinagmasdan po ninyo, parang ordinaryong tumbler. Na para bagang yung nabibili kung saan-saan. Hindi po ito ordinary tumbler. This is a gift from, pwede nating masabing regalo po ito ng Diyos sa atin sapagkat ito pong Pi Cup ay isang imbensyon na ang ordinaryong tubig pag pinasok po rito ay naku-convert into alkaline water. Ang alkaline water po ay nakakagamot sa napakaraming karamdaman sa katawan, especially ang hyperacidity. So, ito po, personally, ginagamit ko po ito sapagkat ako po ay may problema sa acid. Ako po ay masyadong acidic. Tulad po ng binabanggit ko sa inyo, hindi na po ako makapagkape dati. Kapag ka nakatagay, naimbita po ako sa birthday, may okasyon, natagayan pa ako ng isang tagay. Pag uwi ko po niyan, problema na pong malaki sapagkat ang acid ko po ay umaakyat na sa dibdib ko, napakasakit. And worst, madalas pag nag-acid po ako ay tumataas po ang blood pressure ko. Yan. So problema na. Simula nung gamitin ko po itong Pi Cup ng Long Reach Philippines, wala na po ako naging problema sa acid. Hindi na po ako nakakaranas ng hyperacidity. Bagkus ako po ay nakakapagkape na. Malayang-malaya na po ako sa aking problema sa hyperacidity. Nakakapagkape na ako anumang oras na gustuhin ko po at minsan nakakatagay na rin. But we do it in moderation sapagkat may kasabihan na best to do everything in moderation. At ayan. So Pi Cup ng Long Reach Philippines, nakakatulong na resolbahin ang mga problema po ninyo sa inyo pong mga katawan. Sige, sinong nandyan? Si partner Jojo Sikat may report po sa atin. Saglit lang, tanggapin natin ang kanyang report. Mga nangyari naman po ngayong araw sa Senado. Paring Jojo Sikat, partner, magandang gabi sa iyo. Go ahead, please. Yes, magandang gabi naman sa iyo kasama ng Errol. Medyo kakaiba itong ating report ngayon dahil sinabi dito si Ercito o Senador Joseph Victor Ercito na yung tambay daw o yung pagtatambay ay gamot sa breakdown at depression. Oo. Kung saan naniniwala ito sa kabila na may mga hindi napakagandang dulot niya nung pag-i-standby sa kanto na kung ay nagdudulot pa ng kaguluhan, mayroon naman daw itong nadudulot sa benepisyo sa ilang mga kapapatian. Paliwanag na ito na kahit mahirap ang bansa, hindi masyado nagkakaroon ng breakdown at depression ng mga Pilipino kumpara sa mga maunlad na bansa. Aniya kapag may problema, nagtututo po agad tayo kada mga kaibigan at mga kamag-anak o kapitbahay upang makipagpektuhan dahil kahit na sa kanto o sa ng bahay lamang. Kung kaya't mababa umano yung bilang na mga nagpapakamatay kumpara sa ibang bansa. Ilang dating alkalde nga na San Juan, inaam ito na may ordinansa naman sa kanila na pinagbabawal yung nandito man sa kalye at kaugan sa kalsada. So balik-aniya ng senador, may mga exemption naman, okay, sa case basis. Tulad ng maaari naman ang uminom, pasanta sa loob ng compound at nakahubad naman ng pangtaas kapag may ginagawa. Tulad ng nagkukumpany ng sasakyan o naglilinis sa estero o maging yung naglalaba. Dahil nababasa raw pag naglalaba. Nabanggit kasi niya to kasamang Errol dahil may isang lalaki na dilampot ng mga pulis dito sa Metro Manila dahil nakahubad ito naglalaba. At hindi naman tutol si Ercito sa pag-aresto sa mga tambay. Subalit dapat niya nakasama ng mga pulis itong tanod o yung opisyal ng barangay sa kanilang operasyon para malaman kung ang nakatayo nga sa kalye ay ordinaryo na kinipagkwentuhan lamang o nagbabalak na gumawa ng isang krimen. Ito, si Jojo Sikat. Parang Jojo. Yes. Si Senador Lacson, ang payo naman ay bakit kailangan pa yung presidente na mag-utos sa PNP
at hindi na lang yung PNP kusang ipatupad ang mga local ordinances, especially yung local police sa mga lungsod, bakit kailangan pang may isa pang Pangulong Duterte na makapansin na may mga lumalabag? So, ipabaya na lang daw sa local police ang implementasyon sa mga ordinansang lokal sa mga bayan-bayan at mga lungsod-lungsod, partner Jojo. Bigyan kita example, kasabang error. May mga ordinansa, hindi lang ordinansa, executive order na, bawal manigarilyo sa publiko, sa kalsada. Yes. Mayroon pa rin. O ngayon lang ulit hinuhuli dahil nagbabalang tumulo. Ang problema, diba? Kung walang talagang binabanggit, hindi sila gumagalaw para sila dirobot. Yun, partner. Yun ang issue talaga. Actually, it's not the tambay themselves. Ang issue rito, bakit kailangan pang isang presidente ang pumansin sa problema ng mga loitering, mga paglabag sa local ordinances, samantalang trabaho yan ng mga mayor, ng mga local police, na ang presidente may mas malalaking problemang dapat inaasikaso. Correct, tama ka ron, nakakatamang error. Pero dapat yung pagkuli naman sa tambay, case-to-case basis. Hindi katulad ng may insidente na call center, may inaantay lamang yung mga kasama at magiinom, nadampot na. Ito na. So, kailangan na talagang case-to-case basis. Pag mga ganun sitwasyon at alam ka agad, kasi pag nakita mo nakatambay, pwede mo namang i-search yun Kapag may nakita kang ebidensya, ito mo na hulihin. Kapag wala naman, pauwi na lang. Ang problema nga dyan, partner, halimbawa, babasihan natin ang batas, ano ba ang dapat malinaw na may mga violations bago sitahin, di ba? Halimbawa, yung naninigarilyo sa public place, talagang bawal yun. Masisita talaga. Yun, yung mga ganong klase. Kung nakatayo ka lang naman sa waiting shed. Yung binanggit kanina, nakausap ko si NCRPO, si Guillermo Eliazar, at nabanggit ka niya kasi sabi nitong si Ercito, dapat may mga kasamang barangay. Yung mga pulis, para kasi kilala lang mo ng mga barangay, yung mga sinasabi, katulad yung watcher ng mga puncher, o yung mga magbabala, para maituro lahat yun ang taputin. Ang sagot naman dito ng Eliazar, hindi naman sila basta-basta maninita dadampot kay tinuturo lang ang barangay tanod. Ang problema nga, partner, tingnan mo wala naman kasi ginagawa Ang problema, partner, dyan sa QCPD na mismo sa Quezon City na pinanggalingan ni General Eliazar, may insidente na namatay, tambay na inaresto, bangkay na iniwi sa pamilya. Ayun, sinagot niya rin yun. Tinanong ko yung kanina sa kanya. Ang paliwanag niya doon ay hindi daw po tambay yun. Yun ay resisting arrest, lumabas sa mga pulis. Kaya dinala daw sa himpilan at doon nga ay nagkaroon nga ng pagwawala yung tao at uwi nga sa kamatayan ngayon. Sabi niya, iniimbestiga nito ng mga pulis, ng pulis, iniimbestiga na nila ito para malaman kung sino ang liable doon. At mapapatunayan na may kasalanan ng pulis, mananagot ito. Dapat Pero, lang. siyempre, dadaan sa autopsy, baka maaring inatake, may gano'n, hindi pa alam. Inotopsy na, partner, ng crime lab ng PNP Campo Crame. Lumabas na ang daming pasa sa katawan. Ayun lang. Oo, baka binugbog ng mga preso, kaya kailangan malaman din. Pero may pananagutan dyan, Pero hindi daw yun ordinaryong tambay, nasabi ni General Eliazar. Alam mo, may kasalanan man o ano man yan, kasuhan. Dapat bang mamatay? Kasuhan, di ba? Yun. Yung negligence, papasok yan. Kung bakit alam mo, yung police na sangkot at yung commander ng PCP na yan. Partner, yung magandang intensyon ng presidente rito, tila namamali na naman. Baka mamaya kasi niyan, partner, yung mga pulis may quota na bilang ng mahuli nila. Pag yan ang estilo ng yung approach nila dyan sa issue yan ng tambay, magkakaproblema ng malaki talaga. Talagang malaki magiging problema dyan. Kung quota nga habulin dyan, hindi ko napapalabasin yung anak ko, bibili sa mga 7-Eleven, baka mamaya, doon ko na makita sa kulungan. Tama ka dyan. So, ewan ko kung paano ang mangyayari dito sapagkat
Sinabi kanina dito si Senador Ercito, Mm. dapat paglabas ng guidelines ang mga pulis Tama. kung ano Oh. yung mga ipinagbabawal. Ano yung Yes. definition ng tambay na ipinagbabawal. Hindi naman po pwedeng basta maglabas ang pulis ng ganun eh. Dapat may batas, partner, na ang pulis ipapatupad lang naman because police Sinagot din themselves yan. are law enforcers. Oh, sinagot Police niya are sa not akin legislators. dito si Villasar. Oo. Ang sabi niya, hindi na kailangan nila maglabas ng guidelines. Una-una, Oo. may mga ordinansa naman. Tama. Oo. Yung ordinansa na lang yung base nila. Pag lumabag sa ordinansa, wala na pag-uusapan, dampot ka. Kaya nga, so okay naman yun kung lumalabag sa ordinansa. Pero kung, kasi lalo na halimbawa, kung ang issue ay curfew, sino ba ang sakop ng curfew? Minor de edad. Minor de edad. Bakit tila marami ang dahilan ay curfew? Bakit tila kahit matanda, curfew? Ayun nga, yung sinasabi ng mga tambay na lumabag sa ordinansa. Halimbawa, lima kayo, yung isa sa inyo nakahubad, dinala. Paano kung sinama yung apat? Yun lang. May Talaga yung nakahubad. somewhere along the kwan may kaya nga ulitin ko ang fear ko diyan, baka mamaya yung hierarchy ng PNP may quota, dapat liwanagin yan kasi parang naalala ko may mga squill noon sa kampanya laban sa drugs doon sa probinsya. Sa droga. May kota yung napapatay. May mga kota-kota pala yun para Oo. Yun na nako. nakakatakot kasi alam mo naman yung mga opisyal, gusto nilang ma-promote. Gusto nila gumanda yung pwesto. Yung ganon. Kapag marami kang kota, mas may chance ka tumas sa pwesto. Ayun ang mabigat ko, nakakatakot ko. Alam mo, ano sistema at proseso gagawin nila para makahuli ng maraming tambay? So parang tama yung sinasabi ni Senator Lacson, habang yan ay yung sinasabi naman ni Senator JB, may tama din siya. Why not ipabaya sa mga local executives yan, magtrabaho sila. After all, local ordinance ang dapat nagpapatupad yan di ba? The elected chief executive dyan sa lokalidad at hindi na kailangan ng Kaya nga, meron naman silang mga tinatawag na force multipliers o mga barangay. In fact, meron sila partner na yung mga task force disiplina, DPSTM, DPOS, sila yun, di ba? Na lang task force curfew. Yung mga gano'n na lang i-create sila. Tama yun. Kasi nga, lumalabas, partner, ang mga issue dito nakita ng presidente. Lumalabas dahil sa pamumulitika ng ilang mga bulok na politiko sa lokal, hindi maipatupad ang mga ordinansa. You know why? Marami. Malapit na naman ang eleksyon. Ordinansa pinapasa, implementasyon. Parang batas din. Yes. Jaywalking partner obvious yan. Bakit hindi na ipatutupad ng consistent? Sapagkat ang tingin nila sa malapit ng eleksyon, nako, baka hindi tayo iboto ng pamilya. Malaki ang pamilyang yan. Kaya nga ngayon, tagulan, bawal yung mga informal letters malapit sa ilog. Sige, so dapat ay maging maingat dyan ang PNP sapagkat yung magandang intention po ng presidente natin ay baka mapasama na naman dahil sa gawain lamang ko ng ilang nagpapasikat lamang na police officers, magpapakitang gilas lamang sa boss nila, makakagawa na ng mali. Mark Dublin Clara, good evening, pa-shout out pa-shout out sa lahat ng rider na nasa kalsada. Ride safe. Happy birthday SK Kagawad Lance Constantino. Sa to, di ba? Sa Malolos. Ayan. Sabi ni Terence, Sir, salamat. Nanalo si Lance. Ha? Si Dennis. Nanalo daw yung kanyang anak. Sige, balikan natin si Paring Jojo. Paring Jo? Yes. Ayan. Ayun nga. Yung mga tambay talaga. Baka ang kauwian niyan, partner, magpatawag na naman ng investigasyon dyan sa Senado sa mga mangyayaring hindi maganda. Nako, wag lang ulit na susunod na may mamamatay. Talaga sasaw-sawan na naman yan ng mga senador na ayaw kay Pangulong Duterte. Iyon na nga Oo.
So, partner, maraming salamat sa patuloy mong pagbabantay sa Senado at naihahatid sa ating mga viewers worldwide ang mga balita. Okay, back to you. Sabang ngayon. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, paring Jojo Sikat. Rich Clarence Andaya, good evening po, sir. Phil Rabs, halo-halong ordinansa, nakakalito na. Oo nga, napakaraming ordinansa. But you know, kailangan talagang batas para sa kaayusan ng lipunan. Kasi kapag wala ng batas, anarkiya yan. Robert Pablo, good evening. Thank you for watching us. Rich Clarence, thank you. Raquel Dayos Hag, thank you guys. At kay, sino pa? Mga nanonood po sa atin, thank you. Napakarami. Sige, samantala, mahaba daw ngayon ang araw. Ngayong araw po ng Huwebes at magiging maigsi ang gabi. Mga kaibigan, ng paliwanag po dyan ng Pag-asa sapagkat nataon daw po tayo sa tinatawag na summer solstice. Ayan. Ngayon nyo lang narinig yung salitang yan, di ba? Ngayon nyo lang narinig yung salitang yan. Summer solstice. Siguro yung, yung pagtawid na ng summer papuntang tag-ulan. Yun po ay talagang normal daw lamang na phenomenon at walang kaugnayan sa mga kung ano-anong kababalaghan at mga haka-haka na narinig po natin sa ibang tao. It's, sabi ng Pag-asa po, it's a normal weather phenomenon. Sige! Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Tuloy tayo sa iba pang mga issue. Jasmine Salazar, that's a very, very big sin. No. Maganda. For me, no. Kakaibang pangalan niya, maganda. Pag binilisan mo, maganda. Nandun sa page ko. Nakashare na yung, sorry, medyo kumati yung mata ko. Batasan water level 18.6 meter, alert level na po sa San Mateo area. Thank you, Sir Errol, in behalf of the family. Sorry, kumati ang mata ko. In behalf of the family from Batan, Angie Puso of Cavite. Alright, who else? 18 minutes makalipas na po ang alas 9 po ng gabi. Napakabilis naman ng ating oras. Dapat na bang payagan ang same-sex marriage sa ating bansa o hindi? Ayan. Ano po ang masasabi po ninyo? Message po kayo, no? Join us. Do join us in our program. At RJ Havillana, Sir, mabuhay! Si partner RJ, may mga advocacy po yan na pinakikinabangan at sa kapakanan po ng publiko. UC, hi Kuya Errol, watching from Abu Dhabi. Thank you, UC. Yan, ano yan? Yung ating kababata nung mga bata pa kami. Kapitbahay ko po yan. Nasa sa Dubai. Shout out ka Errol sa Bull Riders Club, Philippines. Good evening po sa mga opisyal at members ng Bull Riders Club of the Philippines. Yung grupo ni Bro Felipe, si Dano Rabulan, aka Phil Rabs. Thank you sa mga best friends natin sa Bull Riders Club of the Philippines. What else? Asa na yung sa mga kalalakihan po, sa oras na 19 minutes makalipas po ang gabi, especially yung mga may edad na pong 40 pataas, 50 pataas, na nagkakaproblema na po sa kanyang misis dahil nagtatalikuran na lamang sila pagdating ng gabi. Bakit ka tumatawa? Nagtatalikuran na lamang pagdating ng gabi. Ang ibig sabihin niyan ay wala nang gana. Subukan niyo po itong Cordyceps militaris coffee ng Long Ridge, Philippines. Ito po nasa sachet.
Mas matindi po ito sa Viagra. Ako na po ang nagsasabi, diretsahan, mas matindi po ito sa Viagra. This will change your appetite. Kayo po mga kalalakihang nanonood po sa akin, it will change your appetite during nighttime. At matutuwa sa inyo ang mga misis po ninyo. Huwag niyong gagamitin sa iba, ha? Sa misis niyo lamang po. Cordyceps Militaris Coffee ng Long Ridge, Philippines. Kakaiba po ito at talagang matindi po ito. Subukan po ninyo. Yung mga gumamit po nito, 2-3 araw ang epekto. Nagrereklamo na raw yung partner. Thank you very much po, sir. More power po. Ivy Puso. Ivy, as promised, tomorrow, pagtatagpuin po namin kayo online on air ng Mitsubishi Motors San Fernando, Pampanga. Ike Ses Bubuyo, a.k.a. Iking. Primong Iking, engineer. Magandang gabi sa iyo, Prime. Anong masasabi mo, Prime, sa topic natin? Dapat na bang payagan sa bansa natin ang same-sex marriage o hindi? Anong masasabi mo? Any comment is welcome to our program. Ang ating FB page ay nandyan lamang para sa inyo pong mga komentaryo, sa inyo pong mga opinion. Join us at kami po ay nagagalak na makahalubilo po kayo ngayong gabi sa ating palatuntunang Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ayan, sige. Pagpasensyahan niyo po at medyo ang ilong ko'y hindi nakikisama. Sabi ng doktor thank you, Doc Ruel Revilla. Yung ating kaibigan na pinagsumbungan ko ng nararamdaman ko. Pabili po ka, Errol, ng balahibo na lang kasi tumatayo. Salbahe ka, Phil Rabs, ha? Ha. Kababata, remembering those happy youth days. Pauwi na ako for my vacation. Sabi mo, Susi, dadaan ka sa studio, hindi ka naman dumaan. Good evening, Prime. Ike Ses Bubuyo, engineer. Ang aking pinsang magaling na engineer. During our high school days, napakatalino at napakabait na estudyante. Yan. At siyempre kay Primang Flor. Yan, sa misis ni Primong Ike. No to same-sex marriage, sabi ni Phil Rabs. Ayan. Pero type mo ito, di ba? Phil Rabs, gusto mo itong subukan, itong Cordyceps Militaris Coffee. Subukan mo ito at ano sabi ulit? Pabili po, Kyrol, kasi balahibo na lang ang tumatayo sa akin. Balahibo na lang. Buti may balahibo ka pang tumatayo eh. Minsan na yung mga mag-asawa, sabi ko nga sa iyo nagtatali kura na lang eh. I am not in favor, Kuya Errol, but we need to respect them. Ayan. Oo naman, respect them. Kaya lang ang topic natin ngayon, dapat na bang mapayagan ang same-sex marriage sa ating bansa o hindi? Ayan. Sige. Go ahead with your comments. Ano man po yan, pabor man o kontra, let's welcome to our program. Ayan, maraming naiintriga sa ating tema. Samantala, puntahan muna natin yung iba pang mga issue sa ating programa ngayong gabi. Yung binalita po nating mag-inang dinukot sa may Talipaw, Sulu kahapon. Dati po itong asawa po ito ng dating mayor po dyan sa Sulu na pinasok po ng mga tarantadong Abu Sayyaf. Alas 12:30 ng madaling araw, mga 20 armadong Abu Sayyaf pinasok at a gunpoint. Pilit silang dinala sa kagubatan. Mabuti na lamang po, mabilis ang naging aksyon ng militar at naglunsad agad ng military operations. At magandang balita dahil po sa aksyon ng militar,
napalaya po ang mag-inang dinukot po ng mga demonyong Abu Sayyaf. Ulitin ko, ang Mindanao po ay nasa ilalim ng marsyalo ngayon. Until now, pero ang problema po dyan sa Sulu, parang walang katakot-takot itong mga Abu Sayyaf sa Pangulong Duterte. Parang hinahamon talaga ang presidente natin, ano? In fact, sabi ng militar, meron pang 11. Meron pang 11 kataong hawak po ang mga Abu Sayyaf as their kidnap victim. Ulitin ko, bakit marami po ang kidnapping cases dyan sa Sulu? Alam niyo ho, karamihan po dyan na nagbibit-bit ng baril ay mga taong tamad. Opo, mga taong tamad na ang tanging paraan nila para maghanap buhay at magkapera ay walang iba kundi ang mangidnap. Gumamit po ng armas, manakot po ng kapwa-tao at para makakikil po sila ng pera. Ang bottom line po dyan, hindi po sa kawalan po ng atensyon po ng gobyerno sapagkat unang-una, may mayor po dyan, may gobernador na namamahala siyempre. May gobyerno may barangay. Pero ang pinaka-root cause po ng problema dyan ay katamaran. Katamaran. Marami na pong umasenso sa lugar na yan. Nagninegosyo, naghahanap buhay ng matino. Some of these people prefer to carry firearms, to carry guns with them. Na tila mas mahalaga pa kaysa sa asawa po nila or girlfriend po nila. Sorry. Naluluha yung mata ko Sinyalis daw talaga ito ng ng nakakainis na trangkaso Trangkaso, layuan mo ako. Pero umiinom na po ako ng gamot. Ayan, Grace na lang para dahi ka madipisilan. Layo mo na, kuya. Si Grace Asuela. Ayan. Kapitbahay natin yan dati doon sa TV Albay. Sige. Longreach Baguio. No to hi to Longreach Philippines. 001 Jeremy Forio Paredes. GM Boss David Lim. Hi, David Lim. Boss David Lim. Si Mr. David Lim pala ang boss natin, ano kaya guest natin one time si Sir David Lim? Sige, ulitin ko sa mga kalalakihang wala nang gana sa gabi. Nag-aalibay na lang kung ano-ano kay Mrs. Kay si Pagod, kaysa kung ano-ano. Baka pag-isipan pa ko yan ng Mrs. ninyo na meron na kayong iba, Pinakamaigi po niyan, itry po ninyo itong Cordyceps Militaris Coffee ng Longreach Philippines. Very, very effective. Nasubukan na ito ni partner Oliver Licop. Bigla siyang nagpaalam sa opisina. Paalam siya sa opisina, sir. May pupuntahan lang ako. Sige, so subukan niyo po ito. Very effective. At ulitin ko po itong PiCap. This PiCap converts ordinary water into alkaline water that helps solve your hyperacidity. Okay, ayos. Ito po ay available lahat dito sa studio po ng Leader Knows Philippines. Tawag po kayo sa 0927 494-2175 o di kaya sa 0949-736-5000. Sige. Sige, sir. Invite natin. Ayos, Sir Oliver. Bigyan nyo pa daw si Sir Oliver ng supply ng Cordyceps Militaris Coffee. Ma'am Vicky Go. Ma'am Vicky Go. Samantala, mga kaibigan, nalambat po ng mga otoridad ang awol na pulis na nasa drug list po ni Pangulong Duterte. Ayan. Itong awol na pulis na ito, mga kaibigan, nalulungkot ako, nag-awol po siya since 2002 dahil siya po'y nakasuhan ng robbery extortion. Alam niyo po kasi may mga pulis na kunyari dadaanin ka sa pag-aresto at
Halimbawa, totoo man na may kaso kang ginawa, may krimen kang ginawa, pero yung babangkitahin lang yung kaso, yung kikikilan ka para sabihin na, sige, magbigay ka ng 200,000, hindi namin isasampa ang kaso laban sa'yo. Tatakutin ka ng matindi. Halimbawa, kung nahulihan ka ng drugs na ilang gramo, pag below 50 grams, nakakapagpiyansa eh. Pag below 50 grams. Yan. So, pag beyond 50 grams, 51 grams, 55 grams, tatakutin ka na ng matindi. Pag hindi ka nagbigay, o kaya magbigay ka na lang ng 500,000, hindi namin isasampa ang kaso. Mga ganun eh. Palagay ko doon yan nagsimula. So, nakasuhan po siya ng robbery extortion. Sa ombudsman muna. Tapos, natalo, nagapila sa Court of Appeals, natalo pa rin, nag-awol si Gago. Nag-awol yung Gago. Nagtago na. Therefore, dala-dala yung armas, kung ano-anong katarantaduhan ang ginawa sa labas sa komunidad. So, nalambat po ng mga pulis yung ex-policeman na nasa drug list na. In short, sumama na po sa sindikato ng droga at sumabay na po ito sa drug operations ni Peter Ko. In fact, natuklasan ho na ang naturang awol na pulis ay may nakatagong 7.7 million pesos sa kanyang bank account. Mabuti lamang po ay na-freeze ng Anti-Money Laundering Council dahil lumabas na ang pera pong nasa bangko ni sinong pulis na ito? SPO2 Kahipe ay prutaso ng operasyon ng droga. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Paspasan na natin ang ilan pang mga issue. Mga bagong armas naman ng PNP na nagkakahalaga po ng halos 21.6 billion pesos ay ipinagmalaki ni PNP Chief Director General Oscar Albayalde. At siya po ay nagpapasalamat sa Pangulo sa patuloy na suporta sa Philippine National Police na pagmamodernisa. Ayan. Sana po ang mga armas naman na yan ay hindi gamitin sa kapwa Pilipino. Okay lamang ho kung mga kriminal talaga. Pero mas maiging ma-modernize natin po ng todo ang Armed Forces of the Philippines na nagbabantay ng ating soberenya, ang Philippine Air Force na nagbabantay ng ating himpapawid, ang Philippine Navy na nagbabantay sa paligid po ang kapaligiran po ng Pilipinas at ang Philippine Coast Guard para ang karagatan po natin ay tunay ngang mabantayan. Yung PNP po kasi, yung PNP po kasi, ang binabantayan po niyan ay civilian, mga tao, yung mga Pilipino. Kung machine gun po ang machine gun po ang pinagbibilihan ng PNP. Diyos ko po, nakakatakot. Sana yan po ay magamit po sa mga terorista, sa mga totoong kriminal at huwag pong maakusa ng PNP na magagamit po yan ng labag sa batas. Naniniwala naman po ako na ang paggagamitan po niyan ay para po sa peace and order, para po mapanatili ang katahimikan po ng ating bansa, at para po sa kabutihan, sa pangkalahatang kabutihan po ng sambayanang Pilipino. 34 minutos na po makalipas ang alas 9 po ng gabi. Yung draft ng Federal Constitution daw po ay isusumiti na sa Palasyo Malacanang. Ayan. Sige. Marami pong naghihintay niyan dahil talagang nice po ng Pangulong Duterte na makapag-shift na po from the presidential form of government into the federal form. Kaya lang marami pong dapat pagdaanan yan tulad nga po ng pagdadraft, paglilikha, pagsusulat ng panukalang constitution, bagong constitution. At yun pong pagsusulat ng bagong constitution ay dapat yan ay dinadaan po sa mga consultative meeting
konsultasyon sa mga Pilipino. At after that, yan po'y ilalagay sa isang plebisito na itatakda po ng Commission on Election upang tanungin ang mga Pilipino kung sila ba'y pabor na sa federal system of government or sila po'y gugustong manatili po sa presidential form of government. Mahaba-haba pang lalakbayin ng panukalang bagong konstitusyon na yan. Pero kami po'y magiging bahagi ng pagpapaliwanag po sa taong bayan kung anong mga magagandang ikabubuti po niyan. Bukas po ang ating online platform para tulungan po ang mga nagpapaliwanag. Habang binabati natin si Hill, ulitin mo ngayon, si Grace. Ayan. Ibalik mo nga si Hill, yung isa, si Hill Verano Bandalan. Good evening, Sir Idol Errol, from all of us here in Davao City. Good evening po sa mga taga Davao City. Thank you for watching. Hill Verano Bandalan, sa grupo mo dyan, good evening. Magandang gabi, kaibigan. At salamat sa pagsilip sa ating palatuntunan. Grace na lang para day ka madipisilan. Okay, nabasa ko na yan. Thank you, Grace Asuela. So ngayon, ano ang boses ng mga Pilipino dito sa tema nating pinag-uusapan ngayong gabi? Dapat na bang payagan ang same-sex marriage sa ating bansa? O hindi? Habol. Sige, habol. Kayo po, ano pong inyong masasabi? Ano pong inyong damdamin? Cathy Bragais, no. Saldi Ebias, no way. Angie Puso, to my understanding, God created Adam and Eve, not Adam and Steve. However, God also gave us the gift of free will to decide for ourselves accordingly. The law of man, though, is also based on the law of the church, which must be followed. Still, we should also respect the people for the choices they make and how they practice their given rights and freedom to choose in life. But that's just me. Live and let live. Let God sort us all out in the afterlife. Afterlife. Peace and love. Angie, oo nga. Para bagang sa mensahe ni Angie, bahala sila sa buhay nila, bahala din tayo sa buhay natin. Pero kayo po, yun yung sabi ni Angie. Kayo po, ano pong masasabi po ninyo? Pabor ba kayo? Okay, I think we have to wind up now our program. Tulad po ng sinabi ko kahapon, may isang abogadong nagmagaling at magaling na humarap po sa Korte Suprema at pinagdidiinan niya na hindi sinasabi sa saligang batas ng Pilipinas na ang magpapakasal ay lalaki at babae lamang. Therefore, dapat daw payagan na total malabo naman daw ang saligang batas. Payagan na raw na magkaroon ng payagan na raw na makapagpakasal ang babae sa babae at lalaki sa lalaki. Sa ganang akin mga kaibigan, again, my position is ang marriage po ay purposely for procreation. Para magbuo ng pamilya. Pamilya na may kikilalaning tatay at nanay. Pag sinabing tatay, lalaki. Pag sinabing nanay, babae. At pamilya na magkakaroon po ng supling. Kasi procreation. So, pagka lalaki si lalaki, paano magkakaroon ng procreation? Or babae sa babae. Therefore, labag po yun sa ano. Sabi ng Diyos, ginawa kita, lalaki ka. Ang problema, may nakialam. Hindi. Babae ka. Patay ka na dyan. Sabi ng Diyos, babae ka.
Hindi, lalaki ako eh. Ayun, yung babae, nagpiling lalaki na. Gumusto na ng babae. So, mga kaibigan, saganang akin, naniniwala po ako na pag-aasawa at pagpapakasal ay para sa babae at lalaki po. Pero kayo po ang tinatanong ko. Ano po ang sa inyo? Ano po? Iiwanan ko po ang tanong na yan sa inyo pong lahat ngayong gabi. Gabi po ng Huwebes. Kapalatuntunang Kamaong Asero ni Errol na kami. Salamat po sa ating tatlong tagapag-ulat ngayong gabi. Si partner Bong David live from the Netherlands. Partner Boyd Guillermo from Southern Metro Manila. And partner Jojo Sikat from the Senate of the Republic of the Philippines. Pahabol na opinion. For my opinion, no. But I truly respect and accept them. Sabi ni Grace from Dubai. Sa ngalan naman po ng ating mga tagapanood na matyagang sumubaybay sa ating palatuntunan, maraming salamat sa inyo guys. Thank you. I love you. At siyempre, anong sasabihin natin? God bless Pilipinas. Maraming salamat at magandang gabi sa inyong lahat. Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Nakari sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Little News Philippines. Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Nakari sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Little News Philippines.